Magandang araw sa iyo, masipag na mag-aaral. Kumusta ka na? Sana ay maayos ang iyong pakiramdam at handang matuto sa bago nating aralin. Sa araw na ito, ating pag-aralan ang tungkol sa mga antas ng pamahalaan. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency o MELC na nasusuri ang balangkas o istruktura ng pamalaan ng Pilipinas. Pero bago natin simulan ang ating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsusulit. Panoto, isulat ang titik ng tamang sagot. Una. Siya ang namumuno sa isang lungsod. Pangalawa, ano ang tawag sa namumuno ng barangay? Pangatlo, siya ang katuwang ng alkalde sa pamamahala ng lungsod. Pang-apat, ang namumuno sa isang lalawigan ay patlang. At panglima, siya ang may pangkalatang pangangasiwa sa mga pamalaang lokal sa pamagitan ng kagawaran ng interior at lokal na pamalaan o Department of Interior and Local Government o DILG. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa paunang pagsusulit? Kung ang nakuha mo ay lima o apat, binabati kita. At kung mababa naman, huwag mag-alala. Paunang pagsusulit lamang ito. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, tingnan ang diagram. Isulat sa loob ng maliit na bilog ang kahalagahan ng pambansang pamahalaan. Musta, nahirapan ka ba? Pero nagawa mo, binabati kita. Ngayon, ihanda ng sarili at makinig ng mabuti, dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. mga antas ng pamahalaan. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay maaaring hatiin ayon sa kung gaano kalawak ang sakop ng pangasiwaan ng mga namumuno. Kung ang sakop nito ay mga lalawigan, lungsod, bayan at barangay, ito ay nasa antas na lokal na pamahalaan. Ang pamahalaang lokal ayon sa itinatadhana ng Batas Republika bilang 7160 si ay binubuo ng mga lalawigan lungsod, bayan at barangay. Ang mga lalawigan ay nasa ilalim ng pamumuno ng gobernador katulong ang busy gobernador na inihalal ng mga tao at ilang opisyal na hinirang ng gobernador ayon sa itinadhana ng serbisyo sibil. Ang alkalde at busy alkalde ang namumuno sa lungsod o bayan. Katulong ang mga empleyado na hinirang ng Alkalde. Ang barangay ay nasa pamumuno ng Kapitan ng Barangay. Ang Sangguniang Panlalawigan, Sangguniang Panlungsod, Sangguniang Pambayan at Sangguniang Pambarangay ay mga sangay na lehislatibo sa lokal na antas ng pamahalaan. Gawain ng maito ang pagbuo ng mga ordinansa para sa nasasakupan. Mga antas at namumuno sa lokal na pamahalaan. Sa Lalawigan, pinamunuan ito ng gobernador katulong ang BC gobernador. Sa lungsod at bayan naman, pinamunuan ito ng alkalde katulong kanyang BC alkalde. At sa barangay, pinamunuan ito ng kapitan katulong ang mga kagawad. Ang Pangulo ang may pangangkalahatang pangangasiwa sa mga pamahalaang lokal sa pamagitan ng kagawaran ng interior at lokal na pamahalaan o Department of Interior and Local Government o DILG. Mga batayan ng antas ng lokal na pamahalaan. Ang isang lugar para maging isang lalawigan ay kailangang may sukat na 2,000 km2 o higit pa. May di kukulangin sa 250,000 bilang ng mga mamayan na nanirinirahan at may taunang kita nang hindi bababa sa 20 milyong piso bawat taon. Sa isang lungsod naman ay dapat may sukat na hindi bababa sa isang daang kilometro kwadrado at may isang daan bilang ng taong naninirahan at may taunang kita na di bababa sa 20 milyong piso. Ang bayan naman ay kailangang may sukat ng lupa na may 50 km2, 25,000 bilang ng taong naninirahan at taunang kita na 2.5 milyong piso. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may inihanda akong gawain para sa iyo. Na hahasa pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, isulat sa loob ng kahon ang mga namumuno sa bawat antas ng pamahalaang lokal. At para naman sa pangalawang gawain, Isulat sa loob ng chart ang tatlong pamahalaang lokal at punan ang mga hinihingi nito. Kumusta? Binabati kita at matagumpay muna tapos ang mga gawain. Ang galing mo! Ngayon, batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang pamahalaang lokal ayon sa itinadhana ng Batas Republika bilang 7160 ay nagsasaad na ang Pangulo ang may pangkalatang pangangasiwa sa mga pamahalaang lokal sa pamagitan ng kagawaran ng interior at lokal na pamahalaan o Department of Interior and Local Government o DILG na binubuo ng mga lalawigan, lungsod, bayan at barangay. Pinamumunuan ng gobernador, alkalde at punong barangay. Maaari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Uli, ito si Maestro Todeo na laging nagsasabi mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.